Hi BISPRINS! So today, I'm going to show you the best places na mura lang dito sa Cebu. Murang pagkain. Kaya, i-share namin sa inyo para pag nandito kayo sa Cebu, alam nyo na. Together! Hello! Together! I think I'm sponge. Stop it! Too ready! Be yeah. 2, 3 man. Nandito na kami sa original siomai. Yes, but may siomai. Size 6. Take out may 30. Bayad ka daan? Or ano naman yan mo? Wow, yeah. Tapos pwede magkain dito. Oh, ayan. Kahit sa loob. Tapos para mapalit ng kanton, mga ganyan. Yan ang ginagawa ng mga tao dito. Ano lang po so, ang kain? Bulan. Bulan! Simple lang. Gani, magpungko-pungko man kami. So, gi-take out na lang namin. Puwente na sa puwente siya. Robinson's Puwente lang siya, mag-ikot ka. Makita mo na siya. Cebu Women's Club naman ang harap mo. Ang baboy. Gutom na kami. Gutom na talaga. Love, 6 pesos isa. Yung best niyan, yung sauce. JOEM, Christopher Hi! Hello. Ang mahilig sa ganito. Yung parang everyday kain ganito. Wow. Magsili kayo? Ako hindi. Ang iyaha wala. Siya na. Dalawa, okay lang. Stinky. Magpili kayo dyan. Anong gusto ng sauce na? First, wag nyo na lang buksan yung sauce na. Binuksan nila, hindi pa. Hindi pa. Nakasya na lang tayo. Okay, para mamaya may ano pa, somay sa bahay. Ako lang inabay mo? Ano ang masaya? Cobra. Anong nakain mo? Friday. Yummy. Hi, Christopher. Wala na plate. Kami ang showbase. Kami. Pork chop. Wow. Kita juga ni channel Treon. Pa-chop na to si pork chop. Pa-chop ko kuya ha. Wala na sa pork chop. Thank you. Sarap. Ang sarap. Kaya mo nga. Nag-wonder lang ako ba kayo. Nagatawag sila ng mga tao na dito kayo upo. So tinanong ko si Kai, bakit? Iba't ibang may-ari ng ganito. Isang container, no? Like katiya. Iba't ibang may-ari. Per table. Kanya-kanya pala sila. So, ngayon, kumain kami sa table ni Kuya. Ano pangalan mo? Hi, kay Anel. Sa table ni Kuya Anel. 6 a.m. They open at 6. Okay. Kasi bagong dating yung food. So, crunchy pa, mainit pa. Pero hindi ako gumigising ng 6 a.m. Drink. Partner daw dapat yan sa Sparkle. Sparkle, Mountain Dew, Pepsi products sila. Soup drinks. Naman ako puso, no? Mountain Dew sa. Mama? Pila ako eh. Ako na ako na 83 ma'am. 83. Oh, diba 83 lang yung bill mo? Ako sa ginabot. Sa kaginabot. Sa ngoyong. Sa Kamoyong. Tulo ka puso. Tulo ka puso. Mountain Dew. Mountain Dew sa. 57 rin Oh, 57 57 Yeah, 57 po. Tulo, yung 83 puso also. Ako? Yeah, ako. Oh, sige, hindi yung maalala. Nakakapat at chicharon. Bulaklak. Bulaklak.
Apat. Tatlong pork chop ako. Tatlong pork chop. Isang oyo. Nalilito na. Mineral. Tubig. Isa. Hindi ako nagkakan. 190 sir. 190. 190. Pila din ang porta. Ito ako. Isang pork chop, Isa pork chop. isang chicharon bulaklak, isang ngoyo, Sangoyang. isang ganito, kapya, Okay. Tapos ay tumaba na yan. Tapos tulo ka buok na puso. Tapos isa ka tubig ma'am. and water. 92 na ma'am. 92, pinakamahal. Salamat kuya. Salamat kayo ma'am. Thank you so much. Unsa yung address dre? Sampaguita Sa Bagita Street. Street din? Street. J. Lorente. Na, diba? Alright. Ko na rin sa wakas. Actually, nakita ko na tong place na to kay Chenke Tita na YouTube channel. Magkakape na kami, best friends. 8 p.m. to 9 p.m. 30% off. Famous dito kay Yung cheesecake nila tsaka yung phone. order Christopher. I don't know. I Don't know yet? This is that. Let's order both. Butter or M&M? Asa? 5:10. Talaga? 10 pala ako. Tanggal pala ako. Ang late ko kasi 5:2.5 lang ako. Ito pala yung difference. Big body ako. Ano na? Yung anak. Akong bata. Habag. Ako nanubo na. Kaya magsandal-sandal. Mas mag- Ganun ka. Tago. Ciao, secret. Hop. Ano lasa? Hop. Hop. Ano ba yan? Chocolate. Sokay crishad. Chocolate. Croissant. Dark chocolate. Ganda? Bayo ka inom? Pasa. Our driving simulator is broken. So broken. You don't understand. I know how hard this is to bake. Behind you. Sarap? Ah, kinuha ni Zach. Ito na lang naiwan. Peanut butter ano yan? Cookie slab. On chum. Napanood niya. Andito kami ngayon sa harap ng F Cafe and Bar, the Academy for International Culinary Arts. Ang harap nito ay burger joint, one of the best burgers in Cebu. As in, sabi nila, talo pa daw ang Flame It. Akala ko Flame It na yung the best, pero may the best pa pala. Ano yan, Kuya Uling, nasa baba? Hindi ma'am. Lavarak. The best burger daw yan sa Cebu, sabi nila. This burger yun ma'am. Mamaya mag-order ako. Sige ma'am. Anong oras ka nagko-close? 2 a.m. ma'am. Open 11 a.m. until 2 a.m. Okay. Friday, Saturday, 4 a.m. Wow! 8 pesos. Tapos ay 135. Okay. Ay, pwede ka magpili ng meat, sauce, and coffee. Kain kami mamayang dinner. So, antayin namin mag-dilim. So, hindi ko na makita si Kuya kasi
aalis na pala sila. Bagong crew naman. Mamaya, bagong crew na pala. Pogi na yung papalit sa Pogi? So, mas pogi ka na. Ah! Maganda ka. Ah! Salamat. Bacon mushroom. Ako kay cheddar cheese. Dalawa ka bacon, mushroom, isa ka cheddar cheese, isa ka cheese double burger. Boss? Alam ka ng patty mo? Triple patty pa yung order ko. Triple patty. What did you order? Junior joint with fries. Yung ano? Oh my God, ang sarap! Tama ka! The best burger in town! Thank you, thank you. Hi, BISPRINS. So ngayon nasa bahay kami. Gusto ko isama to dahil para malaman niyo talaga ang pinakamasarap na lechon. So if taga Cebu kayo or meron kayong place, pwede kayong mag-order. So pupunta natin yung pinsan ko na nag-work sa family business namin. Sana si Kai. Okay, dami na tao dito. Sana! So saan mo to in-order, Kai? Saan mo in-order, Jazz? Sa tabi-tabi lang po. Sa tao lang. Floras. Flor Litson. Sa Kabangkalan. May restaurant yun? Hindi, ano lang. To order siya. Sundays, meron silang kanang iba Pwede niya. i-take out. Sundays lang. Sundays. Ano ma'am? Hoy, sa daan si Lola. Kung plato dito ko. Gina-deliver sa bahay mo or i-pick up mo? Hindi, pick up lang. Ipa ko ano, ito ba? Iba lang sa pakla. Ano may nasa? Ang sarap! Ang sarap! May number ako ma'am. Sa may-ari talaga. So, yung kanin sa loob. Pucca, sili. So, ito ay anong isda to, kuya? Onions, tomatoes, manchi. Na lang sa mga pagkain. Lechon manok. Wow. Sumasap. Ano? Kaya po nagkanan. Baklay. Asan nila palit ng lechon manok? Dito na po. Daan lang din. Ang sarap! Juicy! Sarap. Tapos malasa. Best tong nakuha ko, ha? Pinidyo? Kaya pa, eh? Ang sarap. Sarap. Siya, tanang. Kumakayo. Hi again. It's the day after Easter and it's called Lechon Day. Masarap. Paba? Ang sarap. Ano pangalan ulit nung sili? Demonyo na sili. Tampano din. Sarap. Tampano pa yung isda. We are called the Meat Lover Group. Ako, order muna ako ha. Diba ka ang katsidor. Yan, damanag sauce. And then, ayaw butang i-cream. Ano sa'yo itong? Itong dalawa? Katsudon, tsaka chowa beef bowl. Quesadillas? Forgot you were here. Quesadillas. Quesadillas. Hi, YouTube. Ayo, Baba. Order mo ba? Katsudon with no spring onions. Mix ko muna kay Zach kasi What doesn't Zach like onions? Now stop, stop, stop. Stop! Oh, you want it to be cold? I'll put water. No! Stop! Ito ang ngoyong. Pagkain ng Cebu. Or, the best ngoyong. Actually, meron pa lang the best. Pero masarap pa sa akin. Pero masarap na talaga to.
Bakit walang ganito sa Manila? Or kahit sa Jensen? Put it in the middle. Miss. So, miss. Ah, Sarap. Ano? No? Lang, kain madami, walang pagkain sa bahay. Ubus na. Sabi mo mabot sa store? Half lang siya noon. Ngayon. Tapos ngayon, Whole na. Lucky, say hi. Chawabunga! Chawabunga! Hi, BISPRINS! Nandito kami sa Bad Toys ngayon sa Cebu. It's parang hole in a wall na place, ramen place. Famous siya dito for ribs, ramen, chicken, rice. Yan. This is Bad Toys. Okay ako. Ka na, okay lang. Kaya. Kaya. Okay ka lang? Para kay Patoy. Patloy. Taxi? No entry. No entry. Sige, ulitin ko. Parang bahay pa rin siya. Bahay siya. Para siyang bahay. I can't smell it. Smell the prito. Ayan o, may window. Silip tayo. It's me on TV. Kimchi rice. Sige, usa ka cheese shrimp, kimchi rice. Siya lang isa busy. It's spicy. Sorry, Joel. Sorry, everyone. Ay, di masunog yung cheese. Ay, mahulog. Uy, grabe siya. Gutom siya. Ano siya? Ang sarap. Happy? Or Dico? Both. Happy baby boy. Alam yung nakain mo for the day. Na-meet ko yung chef. Hi! Hi guys! Lami kayo diri, seryoso. I'm so happy na gidala ako ni Kai dito. Thank you, Kai. Patdoys. Cheap but good. Super. So ramen nila with cheese. The ribs, yung chicken, oh my god, the best. If you want to subscribe this video, just subscribe it. Link me down below. Salamat kaayo.